Chinese bamboo plant ang lesson na makukuha mula dito. Gusto kong ipaalam sa inyo ang himala ng makapangyarihang Chinese bamboo. Ang lahat ng ito ay nagsimula sa isang buto o binhi at sa isang taong may pananaw at handang maghintay. Ang isang Chinese farmer na kadalasang hirap na hirap sa buhay at walang pagkukuhanan ng ibubuhay sa kanyang pamilya. Bago ko ipagpatuloy ang aking kwento, isang pinagpala at positibong araw sa inyong lahat. Ako si Julieta Yang Orfiano ng Juliet Yang TV. Pwede ka rin mag-iwan ng suggestions at recommendations mo sa comment section sa baba ng video ito. Welcome sa aking video. Ang buto o ang binhi at itinakda niya ang kanyang pag-asa at pananaw sa lahat ng maibibigay nito kapag ito ay tumubo at tumaas ng 90 feet above his head na may puso para sa hinaharap. Naghukay siya ng sunod-sunod na butas. Itinanim ang buto at sinimulan ang kanyang pangangalaga. Araw-araw na dinadala niya sa lugar na minarkahan niya. At dahil likas na sa isang tao na makita ang resulta, maingat niyang sinusuri ang spot araw-araw. Wala. At dahil batid niya na kailangan niyang pakainin ang kanyang pamilya, nagtanim siya ng iba pang mga pananim na maingat na natahi sa spot o lugar na kung saan ay naglalaman ng tunay na pag-asa para sa kanyang kinabukasan. Ipinagpatuloy niya ang pagdidilig araw-araw. Maingat na inalagaan at binabantayan ito, subalit wala pang makitang resulta nito. Ang kanyang ibang pananim ay umusbong na sa loob ng isang linggo na magbibigay ng pagkain sa kanyang pamilya sa loob ng isang buwan. Ngunit walang maibibigay para sa darating pang panahon. Ang mga pananim na ito ay hindi magagawang tuparin ang kanyang mga pangarap. Oo, totoong ito ay makapagbibigay para sa kasalukuyan. Ngunit ang Chinese bamboo seeds ay naglalaman ng lahat ng kanyang pag-asa at mga pangarap. Lumipas ang isang taon, wala pa ring resulta. Ipinagpatuloy niya ang paghahakot ng tubig, walang katapusan na tinititigan niya ang spot kung saan niya itinanim ang mga buto. Ngunit wala siyang nakikita kundi ang tigang na lupa. Ang kanyang pag-asa at mga pangarap ay tila napakalayo. Wala siyang ebidensya na may buhay dahil nabulok na ang mga buto. Namatay ba ito bago pa ito nagkaroon ng pagkakataon upang tumubo? Lumipas na naman ang isang taon, wala pa ring resulta. Ang kanyang mga kapitbahay, yung mga hindi nakakaalam at hindi naniniwala sa miracle ng Chinese bamboo, ay pinagtawanan lang siya. Kinutya nila ang kanyang pananaw sa hinaharap. Nakatingin sila ng may pang-aalipusta habang naghahakot siya ng mga balde ng tubig sa spot. Nagsimula siyang tanungin ang kanyang sarili. Lalago pa ba ito? Siya ba ay nagbubuhos ng tubig at ng kanyang buhay at enerhiya sa isang bagay na hindi mag-aani ng gantimpala para sa kanya? Lumipas na naman ang isang taon, wala pa rin. 3 taon na nagbubuhos ng tubig, enerhiya at pag-asa sa Chinese bamboo. At wala pa rin pagbabagong nakikita mula dito. Gayunpaman ay narinig niya ang himala tungkol sa Chinese bamboo. Narinig niya ang malaking gantimpala na dumarating sa mga naniniwala. Isang araw, tumayo siya sa harapan ng lugar at iniiyak niya ang kanyang pagkabigo at takot. Wala pa rin makikita sa lugar, kundi ang tigang na lupa na parang nanunuya sa kanya. Ngunit ang hangin ay bumubulong ng pag-asa sa kanya. Pumuntong hininga siya at naghakot pa ng mga balde ng tubig. At lumipas na naman ang isang taon, wala pa rin. 4 na taong umaasa at nagnanais at masikap na inaalagaan ang kanyang mga pangarap.
Sa ngayon, ang kanyang mga kapitbahay ay tumigil na sa pagtawa. Wala na silang pakialam, ngunit tahimik nilang pinag-uusapan na ang magsasaka ay wala na yata sa katinuan. At sa puntong ito, ang magsasaka ay hindi na rin sigurado. Ngunit nakaugalian na niya na ipagpatuloy ang pagdirilig sa spot. Patuloy niya itong inaalagaan. Ang simpleng ginagawa niya sa ngayon na walang alam kung magkakaroon pa siya ng gantimpala. Ang simple lang na hindi masabing pag-asa na may buhay na naninirahan sa ilalim ng spot na maingat niyang inaalagaan. Muling lumipas ang 1 taon. Wala pa rin, 5 taon. Ang magsasaka ay pagod na. Pagod na sa paghakot ng tubig sa balde. Pagod na sa pagpapalaki at pag-aalaga sa napakarami pang ibang pananim para pakainin ang kanyang naghihirap na pamilya. Pagod na sa pagsisikap na panatilihing buhay ang kanyang mga pangarap. Pagod na sa nakikitang walang resulta sa araw-araw. Tumingin siya ng walang pag-asa sa lugar kung saan niya itinanim ang mga buto. Hindi posibleng magkaroon pa ng buhay sa paglipas ng 5 taon. Maaaring mali ang paraan ng kanyang pagdidilig, maaaring mali ang pag-aalaga niya. Kung ibang paraan sana ang ginawa niya, baka sakaling may tumubo na. Ang pagkabiko ang bumagabag sa kanyang kaluluwa. 5 taon ang ibinuhos niya sa kanyang mga pangarap at sa kanyang pag-asa para sa isang mas mahusay na kinabukasan. Tinutuya siya ng kanyang mga pangarap, ang kanyang pananaw sa mas mahusay na buhay para sa kanya at sa kanyang pamilya ay unti-unting natutunaw sa ilalim ng malupit na katotohanan. Namuo ang luha sa kanyang mga mata habang kinukuha niya ang huling pag-asa na naninirahan sa kanyang kaluluwa at dahan-dahang itinaas ang balde ng kanyang mga pangarap. Pagkatapos ng 5 taon, napagtanto niya na isang kahangalan ang sumuko. Pagkatapos, dumating ang umaga nang ang buong nayon ay nagulat mula sa kanilang pagkakatulog sa sigaw ng saya mula sa magsasaka. Gulat na gulat niyang pinanood mula sa kanyang bintana habang tumatakbo siya pababa sa maalikabok na daan na tinawag ang kanyang pamilya na pumunta at tignan. Habang ang kanyang pamilya ay nag-uunahang pumunta sa kalsada, kasunod niya. Ang mga ibang tao sa nayon ay bumuhos mula sa kanilang mga tahanan upang tingnan kung ano ang ikinatutuwa ng baliw na magsasaka. Nakita nila ang pamilya na nakakumpol sa spot kung saan itinanim ng magsasaka ang buto at excited na nag-uusap. Mula sa dulo ng kalsada ay natatanaw nila ang mga berdeng usbong na sumipot palabas mula sa tigang na lupa. Sila ay tila lumalaki sa harap ng kanilang mga mata. Sumasayaw ang magsasaka. Nangyari na ang milagro, ang sigaw niya. Dumating na ang himala. Ang lugar ay naging lugar ng bawat isa sa nayon na nanonood ng may pagkamangha, sapagkat ang bamboo ay lumalaki ng lumalaki. 5 feet, 10 feet, 20 feet, 30 feet, 40 feet, 50 feet, 60 feet, 70 feet, 80 feet, 90 feet sa loob lang ng 6 na linggo. Ang bamboo ay tumaas ng 90 feet sa loob ng 6 na linggo. Ito ay totoong milagro. Ang magsasaka ay nakatayo sa gilid. Alam niya na ang lahat ng kanyang mga pangarap ay nagkatotoo na. Ang pag-aani ng bamboo ay maibibigay ang lahat ng kanyang mga pangarap para sa kanyang pamilya. Ang kawayan na papalit sa inaani ay manggagaling mula sa malalim na ugat na nabuo sa huling 5 taon at magbibigay sa mga susunod pang henerasyon. Napagtanto din niya na mas mahalaga ang aral na natutunan niya dito. Natutunan niyang gawin ang pang-araw-araw na mga bagay na gagawin itong makatotohanan. Natuto siyang baliwalain ang mga taong nagsasabi na hindi ito mangyayari. Natuto siyang mapaglabanan ang kanyang sariling takot at pagdududa at manatiling gumawa ng aksyon. Natuto siyang manampalataya kahit walang dahilan upang manampalataya siya. Ngayon ay natatawa na lang siya habang naglalakad sa buong nayon.
Ang lahat ay naghahakot ng balde ng tubig sa kani-kanilang lugar ng pinagtaniman ng buto na nakatingin sa matayog na 90 feet na taas ng bamboo. Alam nila kung ano ang mangyayari nang dahil sa kanya. Nang dahil sa kanyang pagpayag na masunog ang landas upang matupad ang kanyang mga pangarap. Kumusta ka naman? Ano ang handa mong gawin upang matupad ang mga pangarap mo? Hanggang kailan ka handang magtrabaho? Gaano katagal ka handang paglabanan ang iyong mga takot at pagdududa sa iyong sarili? Gaano kalaki ang iyong pananampalataya at paniniwala na handa kang magkaroon? Sana ang sagot mo ay makakatulong sa iyo na makamit mo ang lahat ng iyong mga pangarap sa buhay. Maraming salamat sa panonood ng aking video. Sana ay nagustuhan mo at may natutunan ka dito. Huwag mong kalimutang mag-like, share, at mag-subscribe sa channel ko. Pindutin mo na rin yung bell or button para lagi kang ma-notify kapag may bago akong video. Pwede ka rin mag-iwan ng suggestions at recommendations mo sa comment section sa baba ng video ito. Hanggang sa muli, ako si Julieta Yang Orfiano. See you sa mga susunod ko pang videos.